time check tayo. Yun na nga, alas 4:35 na. So hello mga venture, at nandito na tayo sa Sibokot. So yun mga venture, at nandito na tayo sa may Milaor, no? May binili lang tayong pasalubong sa naghihintay ng pasalubong. Ayun. At biyahe na tayo. Milaor na to mga ka-venture. Let's go. Time check tayo. Yun na nga, alas 4:35 na. Bakbak.
So hello mga venture, at nandito na tayo sa Sipokot. Time check tayo. Alas 5:25. 5:25 na.